may data kayo? Ilang Filipinos abroad yung infected? Yung latest yata, yung sa Singapore? Yes, ma'am. We have 4 countries now where Filipinos have COVID positive cases. So in Japan, katulad po nung sinasabi natin, no, in our cruise ship, we have 59 Filipinos who tested positive for COVID-19. Sa United Arab Emirates, we have 2 cases. For Hong Kong, we have 1 case. And for Singapore, which was the most recent one, we have 1 case. Ma'am, anong status nila? And may meron ba silang biyahe dito sa Pilipinas recently before sila na-infect doon? Ano po yung profile? Okay, for the Hong Kong case po, ito po ay isang domestic helper sa Hong Kong kung saan po ay nag-alaga siya, no? Nag-aalaga siya ng isang tao na later on turned out to be positive also. Wala po siyang history of travel during the past 2 weeks or 14 days bago siya na-identify, no? She is now in stable condition and being taken care of by the government of Hong Kong, no, doon sa isang facility nila doon. For the United Arab Emirates, we have 2 cases. Yung unang kaso po natin ay isang 43-year-old male. Pumunta po siya sa ospital kasi nahihirapan siyang huminga, no? And when he was admitted, he was already intubated. Ibig sabihin, naka-respirator na siya. So ngayon, ang report sa atin ng ating embassy doon, unstable yung condition niya. Yung pangalawa nating nasa UAE is a 34-year-old male at siya ay merong positive na COVID-19 and he is now in stable condition according to our embassy in UAE. The 4th case from Singapore is a permanent resident of Singapore. He is a 41-year-old male, wala siyang travel history sa China, and he is now confined in one of the facilities in Singapore, and as reported, he is in stable condition. Ma'am, yung sa South Korea po, are we considering imposing a travel ban as well? Yan po ay pag-uusapan ng Interagency Task Force natin, no? So, ang ating sistema po ay ang Interagency Task Force po ang nagdidesisyon, nagdidiskusyon at nag-aaral, no, kung kailangan tayo magkaroon ng restriction sa iba pang bansa bukod sa meron tayo ngayon. So, it has been agreed upon by the Interagency Task Force during the initial meetings na kailangan may regular assessment tayo ng mga countries for restriction or countries for lifting of bans. So, meron po tayong ginagamit na mga criteria para maisagawa natin ang ganitong proseso. So, definitely po, with the recent updates, no, sa mga sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng mundo, tayo po ay pag-uusapan po natin ulit sa Interagency Task Force yung issue ng South Korea. Ma'am, yung mga crew members sa Diamond Princess, mga around ilan po yung matitira? Kasi sinabi po kanina sa briefing na some may be required, yung mga kailangan, mga essential po sa operations. May sinasabi sa atin ng MV Diamond Princess and also coming from through our Department of Foreign Affairs na may mga maiiwan na mga essential personnel. Pero sa tingin ko, mga less than 20 lang ito. Okay. Doon po sa may mga kababayan po tayo na nag-report din po na nakakaranas po ng discrimination dahil po cleared na daw po sila and nakatapos na po ng self-quarantine. Although sinasabi po ng iba, baka daw po asymptomatic lang ganyan. Ano po yung mensahe natin? So, yun ho ang lagi namin pinapaalala, no, sa ating mga kababayan. Isa po sa rason kung bakit ayaw ho namin ibinibigay ang mga impormasyon natin when we do a repatriation, dahil gusto natin wala pong nangyayari na ganito, no, na di-discriminate sila. Lagi po natin tatandaan, kapag ang isang tao nag-test negative na po for COVID-19, kapag nakatapos na po siya ng quarantine period niya, wala na po siyang signs and symptoms, hindi na po siya infective at wala na po tayong dapat ikabahala kung makakasalamuhan natin itong taong to. So once they are certified, and they are being certified pag nakakatapos po sila ng quarantine nila, sila po ay hindi na nakakapanghawa sa ibang tao. Ma'am, clarify ko lang po muna, yung pong mga dalawa na positive cases from cruise ship, pag uwi po nila dito, will they still be undergoing another 14-day quarantine? They would just be monitored. They would be considered as persons under monitoring. So itong persons under monitoring natin, ina-advise natin sila to do self or monitored self-quarantine, kung saan pwede naman sila sa bahay na lang
They can easily call us if they exhibit signs and symptoms, and our local governments and our regional offices will be monitoring them as well. Ma'am, tapos yung sa travel ban, yung sa South Korea, you answered na po. Will the same answer apply dun sa Singapore? Yes. Apo. It's going to apply for all countries aside from what we have right now for China, Hong Kong, and Macau because we have standard guides for that. Yun lang po sa guidelines po nila. Can you just give us some criteria dun sa pagde-decide po nila which country will be imposed travel ban and yung sa lifting po? And when po magde-decide yung IATF with regards dun sa at least dun sa 2 countries? Yes, nung una kaming nagdesisyon, no, yung para sa lifting nung sa Taiwan, ginamit natin itong mga metrics na ito katulad ng volume of travelers coming to Manila, coming from that country. Pangalawa, of course, yung burden of infection sa kanila. Pangatlo, yung risk of exposures. Kailangan natin ma-consider din yon. Pang-apat, ginamit din natin yung stringent protocols ng isang bansa. So halimbawa, sa Taiwan, kaya natin siya na-lift because the government has assured us of this very stringent or very strict protocols for infection control. Pinakita nila sa amin kung paano yung mga pumapasok sa kanilang bansa at lumalabas, kung paano sila nasi-screen at kung paano na maintain yung infection control dun sa kanilang environment. That's one of the reasons why we have decided, or the IATF ay nagdesisyon para i-lift yung ban sa Taiwan. Yun po, yung when na lang po magde-decide yung IATF? May meeting ang IATF on Wednesday. Ngayong hapon po, meron pong Interagency Task Force Technical Working Group kung saan pag-uusap-usapan na ang mga technical matters. Sa Miyerkules po, may regular meeting po ang Interagency Task Force kung saan yung mga issues natin na tinatalakay ngayon ay pag-uusapan. Ma'am, yung sa Israel po, yung bagong ni-repatriate na galing daw ng Diamond Princess, nag-positive sa COVID-19. Pero nung itest sila before sa Japan, bago kunin ng government nila, negative daw po sila. So, ibig sabihin, nagbago na po yung period para malaman kung pwedeng mag-positive or negative sa virus? Di naman po masasabi natin, parang sinasabi mo yung incubation period ba, nagbabago-bago. Marami tayong naririnig na mga reports at saka mga artikulo na nababasa na nagsasaad ng mga experiences ng iba't ibang bansa ukol sa tagal kung kailan magmamanifest ang simptomas ng COVID-19. So pag nakita po natin, may mga range po. Meron pong iba as short as 6 days, meron naman as long as 27 days ayon sa mga articles na meron tayo ngayon at pinapublish nila. But we tried to search and try to see kung ano po yung may mga evidences talaga at mga studies na nagawa na maaari nating paniwalaan. Meron po kaming nakuha that was issued and published where they have studied yun pong incubation period among several patients. At pinapakita po dun sa pag-aaral na yon na hanggang sa ngayon, it's 0 to 14 days pa rin po. And also, World Health Organization and even the Center for Disease Control of the United States still has not revised their working incubation period na 0 to 14 days. So, ngayon, ito pa rin ho ang ipinatutupad natin dito. But of course, in that eventuality na biglang lalabas yung ebidensya na talagang nag-extend na ang incubation period to more than 14 days, we are prepared for that. Last two questions, Martin. Ma'am, since marami tayong darating dito, mga 400 yung repatriates natin, but do we have enough PCR kits and nag-request ba tayo ng additional para just in case lang? Yes, ma'am. We have enough PCR kits with our ITM, and there was this most recent procurement, and they're just waiting for deliveries of about 19,000 kits more. Last question. Ma'am, yung mayor po ng Capas Tarlac is requesting na baka naman daw po pwedeng hatiin yung number ng mga crew members na dadalhin doon. Masyado daw po marami yung sinasabi po natin, around 400. May concerns po sila doon? Yes, ma'am. Actually, nakuha namin po yung ganong rekomendasyon galing sa ating local government officials. And
sa pag-aaral at pagdedesisyon ng ating interagency task